Hmm. Tawag ni Paribot Choy ah. Hello. Hello, paray. Masaran. Oh, kaknaw. Nurabiay? Ato rabiay? Italaawd. Sino nga tamatong etikat katungtong na dahil? Ay, mabalin ah. Nabayaga ka ba din nakasalsalan? Ada ni Maria? Ni Maria, as in ni Maria nga ex ko de high school tayo. Maria. Maria kaya, Maria. Lalo pa nga pimintas. Pimo daw. Oh, nabayag ko madinakit-kita ni Marian. Since the break up may di graduation tayo. Okay. Padasad tagpakada kini bakal paray mumutay ni kumarem. Nung kakasta medyo marigatan tipo makada. Diskartsak paray. No makaumaya. Miss kumutin ni Maria. Buwan no makaumaya ka ke first dance kumut ni Maria. Nag-i-discard kampay, no makita lang sa Maria. Makaapan ka ni Maria. Kasa no nga tama na hindi pa nagpakatak ka dito kinibagot ka. Ay gusto nga kasarang ke awan nagrikat nagpakada. Padasin tayo. Dati amok nga diskarte. Padasi man. Bakit? Bakit? Kaya, Dabagat may katoy. ay, Nagtawag ni Paribot Choy. Kay awisan na garon nga mapan makisala ka no narabe di tani laod ta dati pakasar na di kabagyanda kay agaw awis mo kay baka mabalin na palubusan ba kay kastoy nay panit na kam iti panagayat mo kanya babaen yan ti panang palubos mo kanya nga mapan makisala ba kay kung makasasala ka launa yun. once in a blue moon lang mo. Bakit? Ni Paribot Choy, di agaw aways. Ang nga kaya nga pabainan na jay kumpare. Di tayo mo nga panit na kang bakal nga yung na. Hindi ka na patunay ko, nagawa na. Win. So nga. Ginagawa? Kalubusan na nga mapan makisala. Ano? Dapay lang daw mo, di pa nagayat ko kanyan. Talaga? Kalubusan na? Yun. Kita niyo nga eh. Salaan gayam Salaan gayam. Di man talabaak man nagsabadong. Laba ang aming tatadag ito yung abadbado. Pak man dagito yung aming tata. Yung makaapang ka. Ang paya, bakit tatay-tay lang? Ay, ang umutibat-bato dyan, di pagbadwa ka. Kanyang hindi isuot ko nga mapagkasaran. Ha? Ang ko nga problema dahi tan, titungtungan, patunayat lang di pa nagayat ko kanyam. Di ba, wala na, papang ka Hindi isuot ko nga nakausubak nga maban. Problema mo Nakapangbalayat nga maban. Ati lang di ba doon na nakasuot niya. Niya isuot ko nga na titungtungan, panubusan ka lang. Yeah. Ada kanyam ano, apang kawan no saan. Yun lang.